Buddy, alam ko na marami sa inyo ang alam ang pelikulang So. Yung tipong... Hello! I want to play a game. There is only one key to open the device. Live or die. Make your choice. Bibigyan niya ng parang challenge yung kanyang mga biktima upang matanggal yung kanyang inilagay na trap. Bentang-benta ito sa masa. Pero paano kung sabihin ko na there is a true to life story na sa sobrang sopistikado ng trap at ng puzzle ay nagawan pa ito ng Netflix adaptation? Yan mismo ang pag-uusapan natin dito lang sa channel na kung ikaw ay may kaalaman, hindi ka malalamangan. Mid-2023 na and still, the story goes like this. Sisimulan natin ang istorya sa maliit na lugar sa US na kung tawagin ay Erie, Pennsylvania. Doon ay nagtatrabaho ang isang 46 years old na lalaki na si Brian Wells. Hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral. Bago mag-18 ay nagsimula na siyang magtrabaho bilang delivery man dito sa Mamma Mia's Pizza. Napako siya sa trabahong ito ng 30 years bago ang insidenteng pag-uusapan natin. Kilalang honest at paminsan-minsan ay nakakatanggap pa ng bonus itong si Wells dahil sa pagiging masipag. Isang araw ay nakatanggap ng tawag ang pizza shop mula sa isang tao. Wala si Wells noon dahil naglilinis sa bandang likuran. Sinagot na muna ito ng kanyang manager. Nag-usap ngayon ang dalawa, ngunit ika ng manager ay hindi niya maintindihan masyado ang customer. Ipinasa niya ito ngayon dito kay Wells. Doon ay umorder ang taong ito ng hotdog sandwich at dalawang pepperoni pizza. Nang makuha ang order ay lumarga na itong si Wells sa dideliveran. Ang kanyang dadaanan ay malapit sa isang cell tower. Pero ang inakala ng lahat na isang normal na delivery lamang ay ang siya palang isa sa pinakasopistikadong krimen in modern history. Dahil 2 oras mula noong siya ay umalis ay nakita ng mga tao sa buong United States na nakaupo siya sa isang parking lot at may bomba na nakatali sa kanyang leeg. Ano ang nangyari? As witnesses and media look on, Wells talks out loud about the bomb to anyone who will listen. Well, buddy, base sa kanyang naging pahayag, habang nakaupo at andoon sa park ay nang madaanan ang liblib na cell tower ay mayroong 4 na taong pinalibutan siya at persahang nilagyan siya ng bomba na nakatali sa leeg at sinabing kung tatanggalin niya ito gamit ang kahit na anong tools o equipment ay sasabog ito. Ika nila ay mamatsyagan siya ng maraming tao at kung makikitang hindi niya gagawin ang mga ipapagawa sa kanya ay tatawagan nila ang bomba kung saan magti-trigger ito ng detonation na siyang siguradong ikakapaalam nitong si Brian. Ang tinutukoy kong kanyang mga gagawin, buddy, ay nang malagyan siya ng bomba sa leeg ay binigyan siya ng pekeng tungkod na ginawang DIY na baril at isang papel. Doon sa papel ay parang naging scavenger hunt ito, buddy. May mga lugar na kailangan siyang puntahan, mga bagay na dapat gawin at sa dulo ng kanyang quest ay makukuha niya ang susi na siyang magtatanggal sa bomba at makapagliligtas sa buhay nitong si Brian. Ngayon, ang pinakaunang task na nakalagay sa papel na ibinigay sa kanya ng 4 na mga taong ito ay pumunta sa isang bangko. Ito ang PNC Bank sa Pennsylvania.
doon ay kailangan ni Wells na ipasa sa teller ng bangko ang isang note. Isang note kung saan sinasabi na tatagalugin ko na lang para pare-pareho nating maintindihan. Tawagin mo lahat ng empleyado na may access sa vault. Kumuha kayo ng isang bag at bigyan niyo ako ng $250,000. Mayroon lamang kayong 15 minutes upang gawin ito. Hindi agad na naniwala noon ang mga teller. Ngunit nang itinaas ni Wells yung kanyang harang malapit sa kanyang leeg ay nagulat ang lahat. Totoo na may bomba nga talaga sa leeg itong si Brian. Kalaunan ay hindi na ibigay kay Wells ang hinihinging $250,000 dahil kulang ang code para mabuksan ng vault. Mayroon lamang siyang nakuha na halos $9,000. Ganun pa man ay kailangan na niyang gawin ang susunod na task. Number 2, matapos makuha ang pera ay lumabas na itong si Wells sa bangko. Ang susunod na kanyang dapat gawin ay pumunta sa isang McDonald's. Nang wala na sa bangko ay doon na nagkaroon ng pagkakataon yung mga teller upang tumawag ng mga pulis. Mabilis na rumesponde ang mga kapulisan and here we are sa eksena kanina kung saan sa isang park ay nakaupo itong si Wells at pinapalibutan na ng mga pulis. Tumawag na agad sila ng bomb squad at base sa naging pag-uusap ni Wells at ng mga pulis ay ang pinakaunang bungad niya sa mga ito ay sinabi niyang, "Officer, tinawagan niyo ba yung boss ko?" Tanong na ang pinakadahilan kung bakit niya itinanong ito ay concern siya na matanggal sa pagiging delivery man ng 30 years. Alam na alam mo buddy na mahal niya yung kanyang trabaho. Ilang saglit ang lumipas ay nagsimulang tumunog ang bomba. Pagkatapos ay isang nakakabaliktad ng sikmura na video na nakunan ng mga reporter mula sa iba't ibang istasyon na makikita nyo pa rin dito sa internet. Ngunit hindi ko po pwedeng ipakita sa inyo dito sa YouTube. Heto ngayon na sa lumipas ng mga buwan ay matapos ang imbestigasyon ng mga pulis ay sinabi nila na naresolba na ang kaso at may mga suspect na silang hawak. Ito si Kenneth Barnes na umaming guilty sa nagawang krimen. Binigyan siya ng 45 years na pagkakakulong at may isa pa siyang idinawit. Ito si Marjorie Dale Armstrong na binigyan naman ng life imprisonment. Ang dalawa ay parehong na maalam na sa loob ng kulungan. At hep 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 buddy, bago mo ako iwan ay nang ma-case close ang kaso ay sinubukan ng mga pulis na sila muna yung mag-solve nung scavenger hunt. Curious din sila kung totoo o hindi yung mga step by step na gagawin sana nitong si Wells upang masalba ang sarili. Doon ay nalaman nilang totoo ang scavenger hunt buddy pero hindi totoong may device na makapagliligtas sa buhay nitong si Brian. Balibaliktarin mo man ang mundo ay sasabog at sasabog talaga yon. See you on the other side, Brian. At dyan nga siguro matatapos ang videong ito. Muli, ako po ay nagpapasalamat sa walang sawang suporta and as always, thank you so much for watching. Goodbye.